ako sa buhay ninyo. Mag-response na sila sa mga pag-ako sa mga buhay na tao. Kaya ito, magkaroon, hindi mo kung itubo, only sa teaching person na ibigyon sa mga istorasyon ng protestante sa makanino, o biya sa dos magkaniyo fixed na person na fixed. Kaya, ito ko yung teaching person na doon ay ingat na nila ka-focus. Dos magkaniyo fixed, o niya sa person na fixed. At ang mga sabihin na si Propita Jeremias kaduganan ng batay, o niya nagalihan man si Pagkabiyo, General Pagkabiyo, kaya nga Kristyanan, o siya itagat, iyo sa ayaw sa haslot, kaya nag-ampo ako sa Diyos, alang kaninyo Israel, o sa balaang siyudad ng Jerusalem, o ihatag ko kanino, kaya ganyan problema niya ito, o managbukas na mag-isip siya, literador o konfliktador, tinador, ihatag ko kanino ang ispadang kularan, o simbolo ni Simong Kadaugan. Itawa, General Pagkabiyo, o si Daud sa Siyubat. O kilisrin niya ang tubay ng namakayang lawa. O niya nakatubog, siya ang ginanda, o ihatag sa Diyos. Ang ito kayo, si Judas Macabeyo. Di ba no, isang break, wala ni kuha tayo na tuloy. Ay mamata mo yung mga gana. Masara, Kingsley Buwesa. So, Macabeyo, ya Kingsley na ito Kingsley sa hara. Ya, tuloy na ang protestante. Okay? Okay. Maribatan? Kaya, samtang di ba sa bangsa pa ni Philip, ang libro nila, English Version. Ang lima ko doon, mo'y balikan na ito sa pag-islog sa iyang isana ko. Ang mga tao, katulad ko kung isusunod sa Diyos, na mawagto sa santo, anong matabangan. Kaya, nawag ka, kung kulturan nga kung ipanayan, ang ano hari, Tracy, sa mga sositay, ang group, malulus, tayo sa susunod, na tao ka na, kaya sosyo, kung may problema, bilipot ginawin ng dalan. Kaya, si Yahweh, sanok na tumigo. Ang sakapos, kaya ningon si Boy, ato bang bulan ka na yung mga santos na doon na tulangin. Kaya, ang mga santos na doon namin, kaya hindi mga santos na ito ba, hindi omnipresent, hindi naasta ng laki. Kaya, hindi sa only thing, na yung mga sanay. Pero ito, kaya Diyos ko sa kahoman, ito yung parang niya. At sa mga sa, nasa tulutas o dubay sisay. Hindi sa King James Version, mabasa na. Nag-iwan na ko ng katawan at sa isupi sa kaputog na sa kaputog. Hindi magkaroon sa mga tinago sa Diyos. Pero hindi mga tinago sa Diyos, iyak ipalbalo sa iyak makabalaan. Sa makabalaan. Hindi yan sa santos, hindi sa santos. Kinasina na. Kunya, ang ato sa kabasa sa Pinarian Science Living ito sa Diyos nga, doon ay mga tao na hindi patiyota. Ipatay sila. Pinubugin sila. Sila nagtampo sa Diyos alang sa mga pulis na nila. Yung nagtubang mga malaat na tuwas langit, may tao, sa tumalita mo sila, ay ba? At sa mabasa, sa Book Burrito, Trisido. Nga, basta sa tatlong karang, unang mga akong pag-ilang, labong iba. Hindi ako masiyota. Diyos ko, pagkakita na ko sa Diyos. Ang tibok na ito sa Diyos, lihat at siya na rin sa dato. Lihat at siya na rin sa dato. So, limang pueblo, ngayon nga, ang nagkwento din, sama sa Diyos yung may bawal sila, may bawal sila. Tapos yung mga pangayo na tuminis sa libutan. Kaya, ang ilo, mga gahong, yung pagkaya ng mga tinago, kaya itong pangayo, may mo niya. Kaya, ni Anton Madrid na wak tayo mabasa sa niya, na nagpili at ilo, na mabuhi mo po sa mga malaan. Yan ang suki na tumiyakin na itong Sibya, yakin na itong Piniluay, o ginawag na bilig niya ng buyo, makatutong niya. Patayo ang nagtutundo, na iway mabasa na bilig ginoo, pag-sabi, nagto sa mga malaan na ito anak lang. Although, ano po ang pahayag sa tinawag, pusang pagpino, sa tipang atong ibarugan. Nakapag ang ikaduang parok sa Brunapetet, Aritas at Cross, San Miguel.
Medyo ang pamasanan ng oxygen. Kailangan ikaduha na makadiyo. Ang ginawa ko yun, mauwi na nag-safety na na, makadiyo. Ang ginawa ko yung auto ni anak na ito. Ngayon mo ginawa by author ng libro. Kanang libro ni Isaiah. Hindi na, Jeremiah. Hindi mo lang ginawa. Ginawa ko binusuan na lang. Inarkat na, o kaya sa reproductions ng Apocrypha, atong kasama din ang parayas ng Protestante, the Apocrypha known also as Deuterocanonical books, were part of the King James Version of the Bible published in 1611. O kaya, those that accepted the Protestant as the basis of their doctrine, but these books, the inclusion of the books of the Bible, the Apocrypha, we recognize as instructed and edifying. Sama instructed. Pero yun, yung edifying. Pagka dito, wala, ang kutubang ni Fredula ni, ang ilan sa dito, na siling, version 1611, na kanang sinot na Deuterocanonical sanas pagkabiyo, instructed and edifying. So, pagka na natin, ito po yung talaga dito, siya ko. Ang atong ikanawang pangutana, ang nagsuwat sa makatiyo, huwag pagit siya magduwa-duwa kasi ang iyan ang ituwat. Ang tuwag na ito, isa lang upang mga subita. Ang ilang pagkatao, sugat sila ibigito silang pagkatao, sama ni Hu, yan kung yung nagsuwat siya ibigito. Buta, ang nagsuwat sa makabiyo, tuwas siya ibigito, may magduwa. Pero ang katinuwa, silang kinuha silang kumamalis. Ang sa mabata, dos Pedro 8. Pedro viene del Señor, venimos al Dios, venimos al Pedro, Dios es la Biblia, ano madala ang tao, nagsulti ang nagsuwa, ita Espiritu Santo. Santo pa, nagsulti nagsuwa sa mga Diyos, yung nagsuwa na Biblia, ita Espiritu Santo. Marito ka subo na. Ngayon naging tema. Atong padawag question tanto.